Si Heso Kristo'y nabuhay na naig sa kamatayan. Aleluya! Aleluya! Panginoon ang naghirang sa tinubos niyang bayang. Nagpupuring mga hinirang. Masayang nagdiriwang Magdalak tayo lahat Si Jesus Kristo'y nabuhay Na naig sa kamatayan Aleluya, aleluya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang papapala ng ating Panginoong Su Kristo ang pag-ibig ng Diyos at ang pagpapakaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa lunis tayo ng ika na linggo ng Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Pong Isus na Sarina. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo sa loob at sa labas ng Basilica Minor, Pambasang Nambana ni Isus na Sarino. Ang mga intensyon, ng mga nakiisa sa atin mita ng live streaming sa Facebook Live, YouTube, X, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang ng mundo at mga nagpusposting ng na mga chapels, groups, at communities. Idagari natin ang ating intensyon para sa kapepaan sa mga mundo, lalo't higit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, ang pagsasaksi sa pananalig at panampalataya ay ang tugon sa, na napahayag na ibanghilyo ng ating Panginoong Isus Nazarin na kung saan ang ating Panginoon ay naghamon sa atin na tayo ay magpahayag para sa Kanya. Sa so, mga sandali na tayo ay nagkukulang at nagkasala. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagpukulang. Kayo sinasamo ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng maanghel at mga banal, at sa inyong kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Paawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnawain tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagalob mong lagi naming maranasan ang pamunga ng aming ginagampanan ngayong Pasko ng pagkabuhay na iyong ibinigay upang aming ipagdiwang. Sa pamagitan ni Iso Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa unahanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Mula sa troas, tuloy-tuloy kaming naglayag patungo sa Mutrasya at kinabukasay sa Neapolis. Mula roon, nagtungo kami sa Filipos, isang kolonyang Romano at pangunahing lunsod sa dakong iyon ng Macedonia. Nanatili kami roon ng ilang araw. At ng araw ng pamamahinga, lumabas kami ng lunsod at nagpunta sa tabing ilog sa isang puok na inakala naming dang, dakong palangina ng mga Hudyo. Naupo kami at nakipag-usap sa mga babaeng nagkakatipon doon. Kabilang dito, isang nagngangalang Lydia, tagati at at mga ngalakal na mga telang purpura. Siya'y may takot sa Diyos, Binuksan ng Panginoon ang kanyang isip at siya na niwala sa ipinangaral ni Pablo. Nagpabinyag siya at ang kanyang mga kasambahay niya. Pagkatapos sinabi niya, "Kung itinuturing po ninyo akong tapat na lingkod ng Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin." mahigpit ang kanyang anyaya, kaya't hindi namin napahindian. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon nagagalak sa hirang niyang mga anak. Panginoon nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginoon purihin awita ng bagong awit. Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananali. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilikha, dahilan sa iyong hari, ikaw siyon ay matuwa. Panginooy na gagalak sa hirang niyang mga anak, Purihin sa pagsasayaw. Purihin ang kanyang ngalan. Alpa tambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginoon ay nagagalak sa kanyang mga hirang. Sa nagpapakumbabay, tagumpay ang ibibigay. Panginoon ay nagagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista, ay magsaya't mag-awitan. Sa papuri ng Panginoon, ay ang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginoon nagagalak sa hirang niyang mga anak, magsitayo na po ang lahat. Oh, Papa totoo, tungkol Tungkul Sa Aral Ni Krishna Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ngunit ang patnubay, ang espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama, at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin at magpatotoo rin kayo tungkol sa akin sapagkat sa pasimula pa eh, kasama ko na kayo. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawalan ng pananalig sa akin. Palalayasin nila kayo sa mga sinaguga. Darating ang panahon na ang sino mang pumatay sa inyo ay magakalang naglilingkod siya sa Diyos at gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala ni ang ama ito'y sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras na gawin nila maalaala ninyong ipinagpauna ko na ito sa inyo ang ah? mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo mo na po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino. Nasa lunis tayo ng ikaanim na linggo ng Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoon. At ang ating pong tema o paksa, pagpatutoon. Sa salitang Hebreo, ito ay ala Pero sa salitang ko ino ko sa ating mga pagbasa ay nasa ko na sa original martirisay. Kaya nga sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Juan, Kapilo 15, versikulo 26, ay nagsabi, Martirisi Pere imo na na uh, salin naman sa latin testimonium perebebet demi na sa ating salita magsasaksi siya sa akin ito yung espiritu ng katotohanan na magsasaksi pero ang pagsasaksi ay bahagi na rin ng lahat ng mga nananalig at lahat ng mga kristiyano Kaysa ating unang pagbasa, sa gawa ng mga apostol, Kapitol 16, verse 11 hanggang 15, si San Pablo ay pumunta doon sa Samotrasya at iba pang lugar sa Pilipos at doon mayroon silang nakita ng mga grupo ng mga kababaihan at ang insan nito ay na pinaggalana na Lydia na tumanggap sa minsahe na dala ni San Pablo at na nabinyagan. At ang kanyang ginagawa ay ang pagpatutoo sa pamagitan ng pagkumbida sa kanila na doon muna sa kanila habang sila ay naroon sa isang lugar upang magpahayag ng mabuting balita. Kahit tama yung nasabi ngayon sa Salmo 149 na purihin ang Panginoon sa lahat ng mga nananalig sapagkat magagalak ang Panginoon sa mga hinirang niya mga anak. Ang mga hinirang niya mga anak ito yung mga nan nananalig at nagpatutoo sa kanilang buhay na sumusunod sa ating Panginoon. Sa ating Ibanghilyo ng San Juan, Kapitulo 15, 26, hanggang Kapitulo 16, Beso 4, ito pa rin ang bahagi. Bahagi na kung saan naghabili ng ating Panginoon. Matapos siyang Nagkaroon ng huling hapunan sa kanya mga apostol. Hinugasan niya ang mga paa ng kanya mga apostol. At pagkatapos sinabi niya ang totoo, na siya'y dakpin, patayin, at mabuhay muli. Pero hindi naintindihan nila ang mabuhay muli. Nalungkot sila dahil ang kanilang guro ay mamatay na upang sila ay mabigyan ng lakas loob. Sinasabi ng ating Panginoon na siya ang daan ng katotohanan at ang buhay. At pagkatapos na lugtong rin ito, na huwag silang mag-alala sapagkat darating ang paraklito, ang Espiritu Santo, na siyang tutulong na magpatutoo na ang lahat ng mga itinuturo ng Panginoon ay patotohanan pa, palalimin pa, at ito ay makatulong din upang ang lahat ng na mga nananalig ay magpatutuo din sa ating Panginoon. Kaya ang ibig sabihin dito sa ating mga pag pagbasa, huling habilin ito ng Panginoon, pero panawagan rin sa atin. Panawagan sa atin sapagkat noong atris ng Mayo, ngayong taon 2024, ang ating Santo Papa, Papa Francisco, ay sumulat ng isang sulat para sa mga kura paroko na kailangan sila nagagawa ng misyon sa pagdaloy ng sinodalitoy, sinodalidad ng mga ng isang sinudo na ginagampanan ng simbahan sa pamagitan ng Pagpatutoo o pagsasaksi. Pagpatutoo na kung saan lahat tayo ay tinatawag. Lahat tayo ay kalahok sa misyon. Ang simbahan ay, mis ay isang misyon na ibuklod at palaguin sa pamagitan ng pagkinig sa isa't isa. At ang matapos ng mapakinggan ang katayuan, kalagayan, o anumang mga hinaing at mga opinyon ng kapwa-tao, ay iugnay ito sa mensahe ng mabuting balita o ibanghilyo ng ating Panginoon at tingnan gaano kaangkop ang lahat ng mga turo ng ating Panginoon upang ang buhay ng tao ay magkaroon ng kabuluhan, upang ang ating pagkatao ay magpatutoo para sa Panginoon. Upang ang ating pagpatutoo sa Panginoon ay ay nagkaroon ng tunay na batayan sapagkat tayo'y ginagabayan ng Espiritu Santo, ang Paraklito, ang Espiritu Santo ng Katotohanan. Kaya doon natin makita na totoo ang ating ipinapahayag dahil ito ay sa tulong sa gabay, sa turo at sa pagbibigay liwanag ng Espiritu Santo, ng Espiritu ng katotohanan. Kaya ang ating Espiritu Santo ay siyang gumagalaw ngayon. Paano ba ito pagalawin sa buhay natin? Una sa lahat, maging bukas ka sa iyong puso at sa iyong isipan buksan mo una ang iyong puso na hindi maging sarado na ikaw ay makitungo sa iyong kapwa-tao at tanggapin ang iyong kapwa kahit sino man sila. Sa pagbukas sa puso para sa kapwa, hinayaan na rin natin ang Panginoon na magnanahan sa ating mga puso sapagkat ang presensya ng Panginoon ay sa pamagitan ng ating kapwa-tao. Dahil sinasabi niya, Banghilyo ni San Mateo 245 piso 40 kung anong ginagawa nyo sa pinakaaba kong mga kapatid ito ay ginagawa nyo sa akin kaya kapag ka natanggap natin ang ating kapwa tao lalo na ang mga nasaabang kalagayan at mga mahirap ang ating tinatanggap sa ating mga puso ay ang presensya ng ating pong Isus na sarino pupunta naman tayo sa isipan hindi lang sa relasyon kailangan din ang ating pananaw kailangan din ang ating mga pag-iisip kailangan din ang ating mga opinyon kailangan din ang ating mga idea na magabayan at paano ito magabayan upang magabayan sa Espiritu Santo buksan rin natin ang ating isipan hindi tayo makahon sa mga traditional natin na paningin o panindigan hindi natin makahon sa ating mga pansarili na debosyon. Hindi natin ito ikulong sa ating mga makasarili na pag-iisip. Bagkos maging malaya tayo sa kung anumang opinyon ng iba na ating tanggapin at titingnan at sa pamagitan ng talastasan o dilikay pagpapalitan ng mga opinyon at karunungan, makikita rin na ang karunungan na totoo na ginagabayan ng Espiritu Santo ay siyang lumilitaw na totoo at ang si, ano mang lumilitaw ng totoo ay yon ang ating isa buhay. Imulat natin ang ating mga mata sa ating kapaligiran. Bakit kaya tayo nagkaganito? Bakit kaya ang kalagayan natin ay ganito? Bakit nagihirap tayo? Bakit ginugulo ang buhay natin? Bakit kaya hindi tayo makapagsaksi ng malaliman sa ating Panginoon sa pamagitan ng magkaroon tayo na magandang rasyon sa isa't isa na may pag-ibig at sa isang pag-iisip na tunay na kristyano sapagkat nababatay sa Ibanghilyo ng Panginoon ang ating mga pag-iisip. Dahil siguro, tayo'y makitid sa ating pagtingin. Nak nakita natin ang kalagayan sa ating kapaligiran? Nagbulag-bulagan lang tayo. Nakita natin ang problema hindi natin tinatanggap ang problema at akala natin okay lang. dili kaya. Kung pupunta tayo kahit sa anong lugar, parang tinatanggap na natin na ganito sapagkat ang akala natin iyon na ay normal. Kailangan na ang lahat ng batayan ng ating nakikita sa kapaligiran ay ang ibanghilyo ng ating Panginoon, hindi ang opinyon ng iba hindi ang opinyon ng mga ilang grupo, hindi ang opinyon ng mga kung anong partido, kung namumuno man sila, o may kapangyarihan man sila, hindi ang kailang opinyon ang siyang tunay na batayan ng ating paningin, pagtingin, pagunawa, pag-analisa sa ating nakikita bagkos ang imanghilyo ng ating Panginoon. Upang tayo magkakaisa sa katotohanan, at hindi po natin may buhay ang katotohanan kapag hindi natin ibatay ang ating pananaliksik, ang ating pag-aaral, ang ating pagkritika sa mga nangyayari sa kapaligiran sa pamagitan ng batayan ng Ibanghilyo ng ating Panginoon. Napakahalaga ang Ibanghilyo ng ating Panginoon na ating isabuhay upang lahat ng ating kilos, upang lahat ng ating ginagawa, upang ang lahat ng ating pananaw sa buhay ay ayon sa turo ng Panginoon. At tayo ay mamuhay sa matuwid, mamuhay sa katarungan, mamuhay sa kapayapaan, mamuhay sa pagkakaisa, mamuhay sa pagmamahalan na siyang utos ng ating Panginoon. Ito ang narapat nating gawin, hindi kung ano-ano mga doktrina mga ideya at opinyon na hindi nakapaghatid ng saysay ng buhay at hindi ayon sa Ebanghilyo ng Panginoon. Magkaisa tayo. Tibayin pa natin na ating pagkakaisa na ang batayan ay ang ating pagpatutuo sa ating pananalig sa Diyos at ang ating pagkakaisa ay binabatay natin sa Ebanghilyo ng ating Panginoon. Upang ang ating pang-Diyos ay siyang pumapanginoon sa ating mga puso, sa ating buhay. Amen? Purin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, marami ang nagpapatutoo sa kanilang panampalataya sa pamagitan ng kanilang buhay dahil sa kanilang halimbawang nagdudulot ng inspirasyon sa atin, tumawag tayo sa Diyos na ating Ama at sabihin natin sa Kanya, Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga pinuno ng simbahan, naway walang patid na magsikap sa paghahatid ng mensahe ng Diyos ng pagsisisi sa kasalanan sa mga taong may pusong tapat na naghahanap sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga politiko at mga taong tinitingala sa larangan ng politika naway maging mga kasangkapan ng katotohanan ni Kristo sa pamamagitan ng marangal nilang pamumuhay, manalangin tayo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga pagsubok na dinaranas natin araw-araw, naway hindi magpahina ng ating loob at sa halip ay magpalago ng ating pananampalataya, manalangin tayo. Ama, Loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga may sakit, naway maging matatag sa kanilang pananampalataya at masigasig sa kanilang mithiin. Manalangin tayo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Ang mga yumao, naway makatagpo ng kapanatagan at kaligayahan sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, loobin mong maging mga saksi kami para sa iyo. Sa tahimik, idolog natin sa Panginoon natin mga sariling kahilingan. Ama, pagkaluban mo kami ng karunungan at katatagan sa panamagitan ng banal na Espiritu Upang kami ay maging malalakas at matatapat na saksis sa iyong pag-ibig sa bawat yugto ng aming buhay. Tingnan niyo tayo sa pangitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pinupuri kita poon sa sapagkat ako'y iniligtas. Mga kaaway di makuhang matuwa mula sa libingan. Ta alay ng bayang nagdiriwang puhunan mong bigay ang alak at tinapay handog ng pagkabuhay Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kay Batido upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Ang kapinawa ng Panginoon, itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambay ng natutuwa. Ang pagkabuhay ng anak na nilob mong aming ikatuwa ngayon ay papagbungahin mo ng galak na manatili sa amin habang panahon sa pangitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangirihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng misiyas ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahain ganap mong kinalugdan. Ito ang nilonggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Isus ay inahain mo sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa na manghelsi si awit ng papuri sa humpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa si kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, na pupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sana sa kaitaasan, Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. usana sa kaitaasan, magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan niyong Espiritu yung, yung banal, makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gangtipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Pagsitayin na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y pabalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa pungdigtig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga patidamin na himlay na may pag-asang silimuling mga buhay ganing lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanin na patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaysa na malabirhin Maria na ina ng Diyos na ang kabiak ng puso niyang salusin. Kaysa ang mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lonzo Reyes di Manila, ni San Pedro Calungsod at lahat ng mga banal na namuhay ito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan 'ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Mat walang hangan. Amen, amen, amen. Amen, amen. sa tagubilin na marigaling na otos. Sa turo ni Isus sa Pahin natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka, sambahin ang halan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at terisalat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Iso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghain mo ng aming panampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyang Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay inyo At sumayo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsilحد po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pare o na lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Naud Yusna Ming Mahal Hadinat Kami Baghu Kali na aming Ama, isugu mo ang Espiritu, nang kami ay matulad sa iyong anak na si Hesu. Halina, aming Ama, isugo mo ang Espiritu nang kami ay matulad sa iyong anak na si Jesus. Halina, aming Ama, isugo mo ang Espiritu nang kami ay matulad sa iyong anak na si Jesus. Halina aming Ama Isugo mo ang Espiritu Nang kami ay matulad Sa iyong anak na si Hesus. Mabibili pa rin po ang ating official na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating adoration chapel at baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisigan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana de Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Tunghayan mo at lingapin ang iyong sambayanan na minarapat mong makinabang sa piging ng pangmakailanman. Ipagalo mong kami malulahating makarating sa pagkabuhay na magtatampok sa amin sa iyong piling sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino. Kayong narito, kayong naugnay sa iba't ibang social media platform at ako posting sa iba't ibang paraan na ang inyong panalangin ay ringgay ng pong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat na nagbibigay ng tulong sa Kiapot Church, so, upang makatulong ang Kiapot Church sa kapwa nating mga mahirap at nangangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagparaing kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kayo lagi ng poong Isus na sarino. Palakpakan po natin ang lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay, lahat ng mga nagbigay para sa ating simbahan ng kiyapo na ang poong Isus na sarino ang siyang magpapala sa inyo ng mga biyayang kinakailangan sa inyong buhay. Pagpatutoo sa ating pananalig. Isa sa misyon na dapat nating gawin at gampan. Lalo na ngayong panahon, sa modernong panahon, na ang lahat ng mga tao ay narulong sa mga electronic gadgets, mga AI program, at kung ano makikita sa cellphone at sa mga computers at sa mga computer games, kailangan natin ang magpatutoo na tayo ay kay Kristo at dahil dito mangunguna ang ating pagpatotoo sa Kanya na ating isabuhay ang mga turo niya sa Ebanghilyo. Naway, may waksi na ang pagkahilig sa material at mga panibagong mga instrumento at gadgets upang ang ating puso ay mapasadyos na. Ngayon na po, ang pupusbas. Mangyayari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na pupusbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Inayag mo sa pamagitan ng cross ang walang malay na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang hilingan ng kanan na sa iyo. Makamtanaw nila ang katugunan na tanggapin ng kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasin di po ninyo ang mga dalang imahin dahil at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng benisyon nito na maala ng pangako sa binyag, na ikaw at ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May kintaglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin natin ng ating Pong Isus Nazarino. Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Mestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nazareno, dignará mal canta nuestro padre Jesús nazareno ni nulo al ti nuestro padre Jesús Nazareno, Ni Narang Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Ni Lulu